Good evening everyone! Welcome to my channel, Anne's Healthy Kitchen. Sa gabing ito, gagawa ako ng fried chicken. Crispy fried chicken. Kasi nagka-crave ako. So, sisimulan na natin sa ating mga sangkap. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong chicken legs ito at saka wings. At saka ang ating mga spices. Meron tayong light soy sauce, garlic powder, onion powder, ginger powder. Meron tayong seasoning, chili powder. Meron tayong paprika at saka ang ating 7 spices. Ang gagawin natin ay paghaluin natin dito sa chicken at saka iiwan natin ito sa ref, i-marinate natin ito ng overnight at saka bukas natin piprituhin. Okay? So, simulan na nating maghalo ng ating mga ingredients. Ayan, nilagay ko na ang light soy sauce, tapos ang ating garlic, ang ating ginger, saka ang ating onion. Lahat ng ating mga ingredients, ang kanyang mga tamang sukat ay nasa description box. Okay, so makikita nyo lahat doon. At saka paghalo-haluin lang natin ito. Ayan. Pagtutubig pa ito, kaya hayaan na muna natin. Lalo itong maglalabas pa yung tubig ng ating manok kahit ganito ang kanyang itsura. So, ito na siya. Pwede na nating i-transfer dito sa ating Tupperware para mailagay natin sa ref. So, titingnan natin bukas at piprituhin natin. So, ngayon, ito na yung ating na-marinate kagabi. So, meron tayong gatas, meron tayong egg, at saka itong mga spices na to, ito paprika, ito 7 spices, meron tayong garlic, ginger, at saka onion, at saka pepper, at saka 1 and 2/3 cup na flour, at saka ito ay salt. So, lalagyan natin ng salt ang itong ating eggs. Okay, ganyan lang. At saka i-mix natin ang ating So, ngayon, lalagyan din natin siya ng pepper at saka i-beat natin siya. Ngayon, sa ating dry ingredients, ilalagay natin ating flour. Ayan. Tapos, pagsama-samahin na natin ang ating mga spices. Ayan. So, lahat andyan na. And then, mag-a-add tayo ng salt. Ayan. Paprika. Okay. And then, haluin natin ang ating dry ingredients. Ang ating mantika ay naka-ready na.
ating gagawin ay i-dip muna natin ang ating chicken dito sa ating flour mixture. Pagkatapos, by left hand, ilalagay natin ito sa ating sa kanyang mixture. And then, ilagay ulit natin siya sa ating flour mixture. So, ito ang dapat natin gawin sa ating chicken. Okay? While doing this, ang ating oil at saka ang ating frying pan is naka-ready na. Okay, you have to put out some extra na mga so ganito lang ang gagawin natin, guys. So again, here with your other hand, so ito guys, andito na yung ating mantika at saka mainit na siya. Ayan. So pwede na nating ilagay ang ating chicken. Maliit ang ginamit ko para maliit lang ang gagamitin ko na oil. Pang 3 piraso. Okay, so tingnan nyo naman. Ang ganda ng kanyang pagka-prito. Ayan. So, tatanggalin na natin siya at iti-drain natin siya. And then, we will go again for the next batch. Ang bango-bango niya talaga. Okay. So, ito. So, another batch. Mainit kasi siya, guys. So, hintayin natin maluto lahat. So, ito na ang ating fried chicken. Super crispy. So, kailangan na nating kumain. So, kayo guys, manood lang muna kayo at ako ay kakain na. Kung nagustuhan nyo ang video ito at saka itong ginawa ko ngayon na fried chicken, pa-like naman. At saka, pa-share na din. And don't forget to subscribe to my channel, Anne's Healthy Kitchen. And comment down below kung may gusto pa kayong mga videos na gagawin ko. And don't forget to hit the notification bell for more updates. Bye!